So the next course of action is to write them again a letter. At kapag hindi pa rin sila sibagot, ang gagawin mo, papadlak mo sila. Hindi. Na, Did you do that? Hindi na po. Na, bakit mo uh, hindi na ginawa. Ah, uh, bakit hindi uh, mo pinadlak? 'Yun ang tanong. Uh, actually may process naman po. 'Yun na nga ang process eh, sa bisir uh, mayor eh. Ang process 'no, 'yung sinabi ko sa iyo. Uh, ang totoo po, 'yun sana ang magiging course of action namin. Hindi na po kami umabot doon sa mayor na po ng. Mayor. Gkaroon. Mayor kami. Hindi, merong ano balita. Ito yung dyan sa Congressman pero uh, is this true that merong extension ng uh, seat ng munisipyo doon sa gitna? Uh, wala pong uh, extension po. Wala po. Wala extension doon? Opo. Yung uh, pinakita doon po ay hindi operational. Pero meron kang lang. ano doon? Hindi extension. Meron kang opisina doon? Wala po. You're uh, under oath, ha? Yes. Mayor? Uh, Yes, I know uh, Is I the person know. beside you your lawyer? Yes, you Your Honor. The lawyer. You're entitled to uh, to a lawyer, but um ah uh, simple lang naman yung mga tanong namin dito, yung mga illegal activities that were conducted in your uh, vicinity. Kasi nga mag-issue nung uh, nag-issue sila ng uh, cancellation ng uh, license, 'di ba? Ah, uh, mo na rin. Hindi ka na rin nag-issue diba ng ano, ng uh, uh, ng uh, ng uh, business yes. permit? Yes, your honor. Uh on our part po, when hindi. was that? When was that? Uh January uh, 2024 po. Uh, kaya six months before the uh raid, wala na pong permit sa amin ng uh, Lucky South. Okay. Sige. So kung sinasabi mo na na, na hindi ka nag-issue ng permit noong January 2024, what have you done after the not issue once of the uh, business permit? Uh, uh, you notified the owner? Uh, yes, uh, Your Honor. Where's the letter that you notified them? Uh, Can you kindly give it to me right now? The notification. We'll, we'll provide ha have you. you, have, you tell them, have you told them about... Wait, wait, Mayor. You listen. Have you told them about the violation that they have uh, committed? Uh, yes, Your Honor. Through what? Letter or verbal? Uh, lawyer, please. Uh, please stop whispering. Okay. Go ahead. Through uh, through our letter, Your Honor. Where's the letter? Uh we'll provide. Can you provide it right now? Uh oh, then after okay. uh, explaining your uh, your intention to uh, close the uh, premises, um they have replied on your uh, expression of your violation. Am I right? Uh they write a letter to us okay ano sagot nila do sa ano violation ang sinabi, ang sinabi mo sa kanila uh, uh because of violation of uh uh doon uh, dun sa uh occupancy uh sa negative sa fire po Yun ang you know, minention me mo na reason for the violation of the business permit not the reason that was uh uh the reason that was uh, uh, given by the pagor actually iniingan din po namin sila ng uh, IGL permit uh wala silang may pagibig submission. O, oh, sige. So, so So ngayon nag uh, nagsabi sila na uh, anong explanation nila sa letter nila? Uh, Mayor, it, I will be that... asking you again, ha. There is a exchange of communication between you notifying them of their violation and then explaining from them their violation. And something that they will be done on that violation. Merong exchange na ano ha? communication, ha? correct? Uh, they did not reply, Your Honor. Oh, they did not reply. Oh, so after that they did not reply on the violation that you mentioned, anong ginawa ninyo? Uh, yun, yun nga po, uh, hindi na namin na-issuean, in -an ng permit. Uh, then nagkaroon... Hindi oh, ka na issue ng January 2024 eh you mentioned a while ago eh. So kung hindi ka na nag nagano nag-issue nag ng uh, ng uh, ng um, ng uh, business permit pri, pri, prior to that, 'di ba? Di ka na nag-issue, pinag-explain mo sila ng kanilang uh, violation, hindi sila nagreply. Ano ang tamang next of action? Yes, uh, we did a joint inspection uh, your honor. Uh, pinuntahan po namin yung uh, area. Uh, kaya wala naman po kami. Uh, Mayor, na bago kami. ka magkaroon ng JIT, okay kasi uh, bago ka nag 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 ng joint joint inspection team, di ba? Binubuo 'yun eh. Kaya ka nga sumulat sa kanya, sabi mo kanila, di ba? Sumulat ka ng notice of violation, di ba? Uh, yeah, kasi yeah. nakabuo ka na ng JIT. After nung uh, nabuo mo yung JIT, doon nag-issue ka na ng notice of violation. Tapos, ang susunod na step, sasagot siya. Kasi bibigyan mo siya ng oras para sagutin kung ano yung violation eh. At bibigyan mo rin siya ng time para makorect niya yung violation niya. Ang sabi mo kanina, hindi sila nagreply. So, the next course of action is to write them again a letter. At kapag hindi pa rin sila simagot, ang gagawin mo, papadlock mo sila. Did you do that? Uh, hindi, did you uh, do that? Hindi na po. bakit mo hindi na ginawa. Kasi ako, meron ako pinapadlak sa amin eh. I I did all the requirements according to the to our local government code. Sinunod ko 'yon, ni ko sila, nag- nag-explain sila. Inis na ba mga letter ko? Alam mo ginawa ko. Nag-coordinate ako sa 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 PNP, lahat pinadlak namin, BPLO kasama BPLO. Pinadlak namin. 'Yun ang cause of action ng mayor na dapat na ginawa. Ang tanong, ginawa mo? Ang sagot mo, hindi. Yes, Your Honor. Bakit? Uh, actually, nung uh, joint inspection team namin, wala naman po kami nakita na... Wala, uh, Ayun, actually, hindi... nga, sinasabi nga ng pagkor, hindi na sila nag-issue ng IGN eh. Oh, tapos sabi mo, may problema sa occupancy permit. Hindi ka na rin nag-issue ng, ano, ng, uh, ng tinatawang business permit. So meaning, may violation. Stop whispering. Ay nako, attorney attorney, namumuro ko na. Please. Mayor. Uh, bakit hindi mo pinadlock? Yun ang tanong. Bakit hindi mo pinadlock? Ano reason? What is the 100 million reason? Uh, actually, may process naman po. Yun ang nga ang process eh, but, uh, Mr. Mayor eh. Ang process no, yung sinabi ko sa'yo. O oh, may violation galing sa pagkor, may violation galing sa'yo. Nagkaroon kayo ng GIT pinupunta mo doon. Ah, ito violation niyan. Ang daming violation niyan. Okay, sulat sa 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 business ano mo. Oh, may violation kayo. O, oh, bigyan mo siya ng one month. After one month, susulat. So Ay, uh, mayor, ito yung violation namin. Iko-correct po namin ang aming violation. Wala silang sulat sa'yo. kasi siguro very close kayo. Kasi hindi eh, ka ni reply yan, eh. Pero mayor ka, hindi ka hindi ka sasagutin. Ha, hindi sasagot sa iyo yung mga business uh, establishment doon na sinasabi mo may violation ka? Uh -huh. Oh, ano ano ang sagot sa iyo? Wala, inislab ka. O ah. Uh, ngayon, ang gagawin mo, susulat ka uli, inislab ka eh. O after at a month, so, binigyan mo isang isang buwan, hindi pa rin sumagot, ba, padlak mo. Uh, ang totoo po, yun sana ang magiging course of action namin. Hindi na po kami umabot doon. Mayor, na ng radio. mayor, mayor kami. Uh, the different mayors have also the Intel Fund. Andito si Mayor, uh, anong pangalan ni Mayor? Kapil, oh, we will be asking Mayor Kapil. Mayor Kapil, uh, with the indulgence of Congresswoman Pancho, meron kayong mga tinatawag na Intel Fund. ba? Diba? Siyempre, yung Intelligence Fund natin, ginagamit natin yan sa pag-monitor uh, pag, uh, pag, um, ng ating buong bayan. Magkano yung Intel Fund ng, uh, ng, ng PORAC? Uh, sa amin po, sa LGU ng PORAC, wala po kaming uh, nakalat na Intel Funds po. Ano wala? Mayor, meron ka Intelligence Fund. Yes. Uh, Mr. just fund mo. Mr. Chairman, wala po kaming nakalat sa LG. No, no, I mean, can, how, much, can... how, Much, is your intelligence fund? Yes, Go uh, Mr. Mr. Chairman. Uh, we can provide you our uh, our yearly budget na wala po wala po kaming intel we fund. Are, we are investigating this matter no and all the uh, different LGUs meron tayong ginagamit na intel fund and these are being liquidated as well somehow no di ba Oh, meron din tinatawag na uh Pops plan. of course, mer meron kayong Pops plan. POP. Yes, uh, we'll submit our budget uh, so that uh, uh can... asking you, doon sa so Pops plan mo? Kasi meron kang napakalaking uh, establishment dyan, 7 na uh, ilang hektarya ba 'yung sa inyo? 8. 8 hectares and having a 8 uh, hectares establishment's, no? composed of different uh, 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 establishments, of course, ang hirap, ang hirap mong hindi bigyan ng uh, ko, ano yan, uh, POP, POP, plan. Kailangan, lagyan mo ng, uh, ng, uh, ng planning for uh, uh, na nanggagaling sa intelligence fund mo or yung confidential fund. Ang tanong namin sa iyo, uh, hindi mo sinasagot yung tanong namin kung magkano yung confidential fund, funds mo. Magkano ngayon ang pondo ng uh, PORAC? Uh, this year, uh, 750 million po yung... O, oh, 750 market. million. And uh, how, much will that be? 5%? Tama? 5% or... Ilan ba? Ikaw, magkano <laughs> confidential fund <plan> po? Yeah. <laughs> yung mayor ka? Uh, yes. Yes. Oh, ito na lang tanong, uh, mayor. Magkano POPs plan mo? Uh, we have 2.8 million, Your Honor. 2.8 million. Okay, so... It lang ang uh, Intel Fund. Okay, so, uh, doon sa Intel Fund that uh, you have, no medyo meron kang uh, report regarding doon sa nangyayaring uh, uh, illegal activities doon sa loob ng ano no, compound? Uh, uh, your Honor, uh, before I answer your question, can I, uh, with your indulgence, can I read first my uh, opening statement. yeah. Your... Uh, ah, uh, Mayor, hindi, ano lang naman, simple na naman yung tanong namin. Eh. We, uh, will not, uh, uh, medyo marami pa po tayong pag-uusapan. Uh, actually, we're not focusing on the PORAC issue. But ah uh, kapag may mga napag-uusapan lang na some issue that relates to uh, to the uh, city mayors or mayors, ah uh, tatanong lang namin yung uh, yes. ano natin. No? So, yes, you know. yun lang naman gusto namin malaman. Kung, uh, kasi being uh, uh, a mayor myself ano, and the, uh, my co-chair, Siyempre kami, kapag may mga malalaking mga establishment, doon namin pinofocus yung aming uh, pops, yung aming plano eh. Lalo na kapag yung mga intel work eh na ibinibigay namin sa kapulisan, minimi ko yung mga pulis, o sige, o yung intel fund natin, dito ka mag-focus, kasi establishment to, malaki to, new valley to, uh, kailangan dito, ah uh, protektado natin yung mga business interest natin. So, ikaw, ganun ka din, kasi nga, nag-establish ka ng walong ektarya. eh, na ganun kalaki yung uh, negosyo na nilalagay mo doon, eh. you have to protect that. So, ano yung intel or plano na ginawa mo para maprotectionan mo yung interest ng gobyerno at noong establishment uh from the uh, uh we have 200,000 confidential funds you know what, what, what again what again 200,000 confidential funds okay so this 200,000 intelligence fund that na uh, confidential fund na ginamit mo so were you able to gather information about the the uh the entry and the exit of those uh, different uh, foreigners entering the uh, establishment kasi sa 200,000 kung ilalagay mo mga CCTV makikita mo na yan sino-sino mga pasok bakit mga pasok dito ng mga iba't ibang mga ano di ba so were you able to do that uh, actually we rely on the PNP or our uh, with regards to their you rely with intelligence uh... ng PNP yes your honor Naintindihan namin yung explanation mo. Naintindihan namin yan. January, di ba? Ngayon, di ba? Hindi, hindi ka na nag-issue ng January. Kailan yung uh, operation? Kailan yung operation? June. Six months, wala kang ginawa. Hindi mo pinadlock man lang. Kahit yung, yung sinasabi nila Altenco na ito yung isang building na doon na nag-ooperate ang IGL, sa, pinadlock mo yun para hindi na nakapasok yung mga empleyado na magtatrabaho doon sa IGL. Di ba ganun ang procedure eh? Tama mali Tama oh, mali Yes, your Honor. Oh, see? So, reminder no? Uh, well, hindi ko lang pero you you have violated your uh, being a uh, the uh, the LCE, ha? Huh? 'Di ba? Ako very ano ako diyan, critical ako sa ganyan nung ako naging mayor. Lalo na nung may pina-pinadlak ako doon. Kasi you will be accused also of uh, of being uh one-sided. Pero ay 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 see to it that binibigyan ko sila Na isang buwan na magreply. reply Pag hindi, tatlong beses ako sumulat. Sa tatlong beses ako sumulat, hindi nila ako ni-replyan. Pinadla ko. Anyway, so will uh, we'll be uh, uh, asking the next interpolator, uh, Mr. Uh, Representative, uh, my friend. Oh, my very friend. Sabi ka kanina, di ba? <laughs> Congressman Kit Flores. Thank you, Thank you. Mr. Chair. My, my questions would be directed to uh Yusek uh, Cruz. Sir? Sir, ma matagal na pong, uh, pinag yung mga illegal activities going on in pogos di ba? Uh, I wanted to find out, po kung ano yung difficulties that you encountered, Pao encountered in Siguru enforcing search warrants or securing search warrants and other stuff like that, Pop. Um Ang mabigat sir na na-encounter namin are probably the leaks sir the, during the application pa lang ng search warrants. Uh napapadala na kagad kami ng videos uh, that those persons to be arrested, especially those foreigners and those who are operating yung mga illegal pogos na yan. Nagtatakasan na sir. So uh I don't know sir but uh, maybe because they have resources, they have money, they have connections, that's why every raid nakakatatlong raid kaming ginawa, sir. Laging uh, ang leakage, sir, talagang massive. And uh, buti na lang, sir, swerte na lang kami. In, uh, ito yung sa Banban. -ban. Although nag-leak na po yun, marami na nakatakas. We're expecting around uh, 3,000 uh, POGO workers, but uh, it, we ended up 156 lang. At buti na lang, sir, yung mga torture victims, iniwan nila. So, uh, nung gabi, nung binabantayan po namin, sir, yung POGO hub, may mga lumalabas na ng mga torture victims yun nga. And one of them is yung nakaposas po doon sa bed frame. And the other one is yung sumisigaw po ng uh, uh, tulong at uh, uh, nagpapa-rescue po. Okay. You said, uh, uh, before you continue answering, uh, kasi ang ang, ang ang tanong ko po is like, di ba you have all the resources of the national government? You have the PNP, may CIDG tayo, may NBI, hindi ba sila nakakapagtulong iyo in uh, siguro keeping the information from linking ba or deploying units that can be dependable and reliable in uh like not providing leaks to those who will be searched um ang PNP po sir uh, malaki po yung nagagawang tulong sa amin especially in uh, augment yung augmentation uh, pagdating po sa raids kasi we're not we're not dealing sir with the uh, small properties sir we're, we'll, we're dealing of uh, we're dealing with 10 hectares of land sir and about uh, about 46 buildings uh, five story seven story buildings sir ang bawat isa sir so hindi sir pwede rito yung 10 tao na magre-raid we need about a battalion of policemen and uh, soldiers so ang PNP sir mag, ma, malaki po yung tulong sa amin even the National Bureau of Investigation and, of course sir yung iyakat po malaki yung tulong yeah, sa amin so, so, ilang agencies involved so the leaks could be coming from any of the agencies involved or even from the court personnel where you applied for the search warrant correct yes sir actually the uh, supreme court is already investigating sir on what really happened sir dun sa leakage there there they're also maybe thinking of yung leakages nang galing sir sa Uh, during the application of the search warrant. Now, you mentioned IACAT. Anong role ng IACAT sa mga ginagawa nila? Uh, na? They are providing us with uh, yung uh, legal battle namin as far as the Pogo battle is concerned. Sir. Uh, sila po yung nag-provide uh, ng mga uh, prosecutors namin and uh, yung mga legal documents sir, na gagawin namin as far as uh, filing of uh, human trafficking cases. Hanggang sa ano, sir, yung filing po ng uh, Uh, for feature cases and both uh, criminal and civil for feature. Uh, how, many po how many cases are pending in court right now? Uh, we have about uh, 12, sir. 12, 12. yes, both of the hundreds of uh pogos that are operating illegally, yes, and sir. of the number of complaints that we've been receiving, not just uh through the media but also through the other complaints being uh, submitted to the different agencies, yes, sir, yes, sir. So parang kulang cool po, uh, Yusek. Uh, we chose, sir, yung mga uh, Pogo Hubs, illegal Pogo Hubs, na meron po kami matibay na ebidensya. Like uh, if, uh, those cases na hinawakan po namin, uh, meron po mga video na pinadala po sa amin yung mga embassies, like uh, the one in Banban. The videos na yung tinorture po na Vietnamese, eh, pinadala po sa amin. And uh, ito naman po sa Porak, Meron pong dalawang videos na pinadala naman po sa amin na ongoing po yung uh, yung uh, torture niya and then yun nga ho kasamaan palad hindi na namin nakita yung sin. We heard that uh, the fellow got uh, killed and hindi pa rin namin nakikita till now yung body niya. Okay. Now um, for DOJ uh T. Sir, uh when they do raids po kasi it involves hundreds in fact uh, sometimes thousands nga po eh, 'di ba na ni-rescue nire biktima and sometimes perpetrators. Din po. How many prosecutors have you assigned uh, to assist uh, PAOC or the other uh, agencies po in prosecuting uh, these uh, uh, POGOs? I, I don't have an exact amount for the number of prosecutors, but I could estimate around hundreds. Hundreds of po mga prosecutors at tumutulong across the country. We have multiple task force of IACAT that consist of prosecutors from across the country. And from time to time, you know, different teams of prosecutors have coordinated with PAOC and different law enforcement agents for these operations. Okay, but you said, would you agree with me that this is a national concern, and would you agree with me that dapat siguro bigyan din natin ng siguro uh, a committee ba or a, a body that would also assist uh, our PNP, PAOC, NBI in uh, focusing on these uh, crimes? Because eh, it's it's a national security issue, I think. Eh? We agree, Your Honor. In fact, we have that body already. Oh, you have it? Yeah. It's existing now? We have a regular coordination meetings among specific agencies, including PAOC, PNP, NBI, AMLC, SEC, BI, and a lot of other agencies, specifically for the operations of against illegal pogos and the many cases that will come right after. All right. Because in one of the briefings that was given to us, there mga cases down na released for further investigation, the mga nahuli. Uh, so uh, what can you say on that Ana T? I think during the, before May 2023 before our first significant anti-pogo operation that happened a lot na RFI yung mga ibang mga na, ni inquest na, na, na arrest during the operation at na inquest but because of the coordination between PAOK, police, DOJ we make sure that our cases are very strong at nabawasan na significantly yung mga na RFI. Yung RFI. Yes. So, can you give us an update? Can you submit to the committee uh, siguro after this hearing po? Ano na po ang nangyari doon sa mga na RFI? Kasi I'm I'm I'm, I'm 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 concerned eh, na baka hindi na mahanap 'yun or ano na ang status ng mga kaso noon? 'Di ba kasi sayang din eh nahuli yes. na and then pina-pina-release pa, 'di ba? Yes. Uh, so so, can you uh, endeavor to give us a, a, a status of the updates on those uh, RFI? Uh, we will, Your Honor. And if I may add, no, when it comes to RFI, the interagency group is also able to adopt another tactic to ensure that we maintain custody over foreign nationals who are subject of RFI, because more often than not, the foreign nationals that are found in illegal POGOs are not just are if if not violating criminal laws, they're violating immigration laws. That's shortly after our raids. Bureau of Immigration, they go to the site, they conduct immigration inquest of all the foreign nationals so we can maintain custody over them. So all foreign nationals, even those that are not charged or even those that, that are RFI'd, we're able to maintain custody over them. Okay, thank you. Um, You said, one question lang, sandali ah. Um, you said there was this hub that consisted of several buildings. So estimate niyo po, magkano ang ginastos doon in making that hub? Uh, in in the case of Banban -Ban, uh, illegal pogo hubs, sir, nasa uh, six point eight billion. Six point eight billion. Uh, how about, six point, yeah. and, How much the pora? Uh, ang estimated nilarun, sir, is uh, seven, seven billion something. Seven That's, billion. We we're only talking on the structures, sir. Yeah. Structures not not uh, the yeah. la, the latent. Because this is related to my next question yes. for Patcor. Uh, uh you mentioned earlier na. To prevent mga illegal pogos and stuff like that, in nyo yung uh, yung uh, parang amount amount ba or something, no one 100 million ba or something like that. Capital, paid up capital to 100 million. But you see hubs here being created at the amount of 7 billion. That's what? Ilan 100 million na yan or 6.9 billion. Do you think that by uh, raising the capital, paid up capital? Uh, it's gonna prevent further hubs like that from uh, being put up uh, Congressman, I'll answer your question. Um, we do not have any license hubs anymore actually uh, prior to my uh, being appointed as chairman, there were only two that was uh, that is one in Clark in San Valley and one in Cavite. Yung sa San Valley po, Congressman, yun po ay sinara na natin. At uh, tulad po nung nabanggit kanina sa initial presentation, hindi na po tayo inalis na po, aalisin na po ng pag sa menu ng mga pwedeng bigyan ng lisensya yung pagtatayo ng hub. With regard po dun sa Porak at sa bamban, gaya po ng sinabi nila Yusek Cruz at nabanggit ko rin, hindi po legal na hab because they did not have any license. Kaya nga po, because in the earlier interpolation by other congressmen, you were kind of inferring po, na by raising the paid-up capital, we'll be reducing the number of uh, illegal POGOs yeah. or those who would enter into such a venture. But as you can also see from the report of Yusef uh, uh, Cruz, that they are willing to spend 7 billion or 6.9 billion. So 100 million is just like you know, nothing. yeah uh, yes congressman that's why in the new uh, or additional guidelines we are not going to allow any uh, hub anymore and we will only license yung pung mga uh, office spaces and may maximum na po kami by the way congressman uh, ang isang license po ay pwede lamang makapagtayo ng opisina na hindi lalaki sa 20000 square meters and that is for monitoring purposes well. But... yes sir ah, okay. yes congressman so and we monitor... will also uh, as uh, added information congressman we intend to add another uh, security feature we will put 24/7 monitor, patrol monitoring teams in all our licenses but uh, that is limited to the Place where the licensee actually operates. Yes. Uh, Just like what happened in Porak, po, where there was a portion of my license nga and you were there, but the rest of the compound naman was used for illegal Yes, yung pung sa Porak, uh, it is out of that compound. Mm -hmm. It was uh, approximately about a, a kilometer, 500 meters away yung license uh, na ipinang 2020 ng pagcourt. Uh, about a, a, a kilometer away. So, yung specific hub po na yun, never po nagka-lisensya. Yung, yung scam farm, kung tawagin ni, nila uh, Yusek Cruz.